Wika ni Salbog. Tama ka, Manong. Wala nga sila sa tamang pag-iisip. Parang may kung sinong nagmamanipula ng isipan nila. Tugon ni Goyang. Nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa marating nila ang kabisera ng bayan. Agad nilang napansin ang mga kabahayang napakapinid ang mga pinto nito. Naanimoy, walang mga tao. Halos walang tao rin sa kanilang dinaraanan. Ang dating buhay na bayan, nagmistulang isang simenteryo. Wala atang tao dito, Goyang. Wika ni Salbog sa dalaga. Malamang, Manong, nagsitago na sila dahil sa takot. Halika, puntahan natin ang bahay namin sa gawing yon. Malapit lamang sa kabisera. Doon muna tayo mamalagi. Suhestyon ng dalaga. Sumang-ayon naman ang lahat ng kasama ni Goyang. At pagdating nila sa mismong harap ng bahay nila Goyang, ganun din, nakasara din ang mga pinto ng bahay. Kaya tumuloy na sila. Sa bakuran pa lamang iniikot na ni Goyang ang kanyang paningin at napansin niyang wala namang kakaibang naganap dito. At kumatok siya sa pintuan ng bahay nila. Pero bukas ito. Katakatakang napakalinis ng buong bahay. Wala man lang alikabok. At ang mga muebles ay nakaayos din. Ang kalendaryang nasa pinakasentro ng kanilang kisame ay may mga nakasinding kandila. Goyang, tila may naninirahan pa rin sa bahay ninyo. Wika ni Salbog. Oo, nandito pa rin daw ang mga kasambahay namin. Si Papa nasa Ilocos ayon kay Mama. Wika ni Goyang. Maya-maya lumabas ang isa sa mga kasambahay nila at naibagsak nito ang hawak nitong planggana. Senyorita Gloria, kayo na po ba yan? Ano po ang nangyari sa inyo? Bakit parang hindi kayo nakapagsuklay? At sino po yung kasama ninyo? Gulat na tanong ng kasambahay. Sila ay mga babaylan galing sa baryo ng Hamtik. Narito kami upang tugunan ng paghingi ng saklolo sa amin ni Isko. Si Isko? Nagkita kayo ni Isko? Muling tanong nito. Oo, at nasa Hamtik siya ngayon. Doon ko sila pinaglagi upang manatili silang ligtas. Nakahinga ng maluwag ang kasambahay at nagpaliwanag ito. Galing din po sila dito. Puro sugat si Senyorito Isko dahil daw nakipaglaban sila sa mga kultong nanggugulo sa bayan. Buti naman at ligtas silang nakaabot sa inyo. Pagpapaliwanag ng kasambahay. Nanlaki ang mga mata niya nang makita niya si Salve na nakaupo sa isang sulok. Doña Constancia, nariyan din po pala kayo. Gulat na wika nito. Oo, Maria. Pasensya na't hindi agad ako nakapagsalita. Kumusta naman dito? Pagbati ni Salve sa kasambahay. Ayos lang naman po, senyora. Mabuti po at nakabalik na kayo dito. Sobra na po ang takot na nararamdaman ng lahat dahil wala pong magtatanggol sa bayan. Sa loob po ng ilang taong nawala kayo, napakarami po ang sumubok magulo sa buong bayan. May mga mangkukulam na din po na minsan ang biktima dito. Nagkalat na din po ang mga manlalason at halos lahat na po ata ng kampo ng dilim. Nabalot po ng takot ang buong bayan simula nung umalis kayo ni Senyor Claudio. Pagpapaliwanag ng kasambahay nila Goyang. Manang Maria, huwag po kayong aalis sa bahay na ito at kung maaari, dalhin mo ang mga kaanak mo dito dahil sa lahat ng lugar itong mansyon lang ang hindi nila kayang pasukin. Dahil sa nakabalot na depensa na ginawa ko dito. Wika ni Salve sa kasambahay. Manong, maaari ka bang magpadala ng mga alaga mo sa bayan upang malaman natin ang kalagayan ng mga tao doon?
Tanong ni Goyang kay Salbog. Kanina ko pa yun isinagawa, Goyang. Huwag kang mag-alala. Anumang oras ay makakatanggap tayo ng balita mula sa mga isinugo kong insekto. Tugon ni Salbog sa dalaga. Magtatalaga din tayo ng mga patrolya sa lansangan para malaman natin kaagad kung sino man ang may kagagawa nito. Dagdag pa ni Salbog. At habang nag-uusap sila, may narinig silang sigawan sa labas ng bakod ni na Goyang. Agad namang nagsilabasan sina Salbog, Goyang at ang nanay niya upang tingnan kung ano ang nangyayari. At nang makalabas sila sa kalsada, nakita nila ang isang babae at isang bata na gumagapang sa lupa, habang pilit hinihila ng isang lalaki ang kanilang mga paa. At dahil sa nasaksihan ni Goyang, kaagad niyang hinuli ang lalaking yun gamit-gamit ang kanyang baging upang usisain at malaman kung saan sila nanggaling at kung sino ang kanilang pinuno. Agad nilang nilapitan ang lalaki na yon at inusisa. Sino ka? At anong pakay mo sa bayang ito? Bakit kayo nang bibiktima dito? At sino ang pinuno na nagsugo sa inyo dito? Sunod-sunod na tanong ni Goyang sa lalaki na noon ay nakagapos gamit ang baging na ginawa ni Goyang. Wala kayong makukuha sa akin. Hindi ko sasagutin ang mga tanong ninyo, kaya patayin nyo na lamang ako. Wika ng lalaki. Napansin ni Goyang ang mga marka nito sa kanyang noo at dahil wala itong damit na pang itaas, napansin din ni Goyang ang mga pika o tattoo nito na ang bawat simbolo na nakaukit sa balat nito ay mga simbolo ng isang makapangyarihang angkan ng mga mambabarang. Alam ni Goyang kung ano ang lahing ito. Nagmula siya sa angkan ng mga daghamon. Hindi lamang sila mga mabalasik na mambabarang, kundi angkan din sila ng mga sinaunang aswang. Kaya wala tayong dahilan pa para patagalin pa ang buhay ng lalaking ito. Wika ni Goyang. Kahit patayin niyo ko, sisiguruhin kong hindi kayo makakaligtas sa mga kasamahan ko na sa oras na ito ay paparating na. Wika nito sabay tawa ng nakakainsulto. At dahil sa maikli ang pasensya ni Goyang, kaagad niya itong sinakal gamit-gamit ang baging na sinamo niya. Kaagad namang nabawian ng buhay ang lalaki at tuluyang nilamon ng lupa. Matapos ang tagpong yun, kaagad na silang bumalik sa loob ng mansyon. Ngayong alam na natin ang kanilang pagkakakilanlan, hindi na tayo mahihirapan sa pag-iisip ng plano kung paano sila magagapi. Ang mga daghamon ay isa din sa mataas na uri ng mga aswang na may kaalaman din sa pambabarang. Sa katunayan, barang ang ginagamit nila upang mangyanggaw. Ngunit may kahinaan ang mga ito at kagaya ng pangkaraniwang aswang, hindi sila nakapaglalakad sa sikat ng araw. Ngunit sa pagkagat ng dilim, doon makikita ang tunay na lakas ng mga daghamon. Goyang, may mga makabuhay ba at mga kawayang buho sa dakong ito ng bayan? Kakailanganin natin ito upang makagawa ng panlaban sa mga ito. Wika ni Salbog. Bilang kabisado ni Goyang ang kanilang lagwerta at maging ang likod ng bahay nila na karugtong ng kagubatan, agad niyang itinuro kay Salbog kung saan ang mga kailangan nitong kagamitan. Tumulong na din ang ilan sa mga kasamahan nilang babaylan upang magtayo ng bakod sa paligid gamit-gamit ang mga tinulisang buho. Gumawa din si Salbog ng mga sibat mula dito at si Goyang naman gumawa ng isang lana na may halong katas ng makabuhay at dagta ng tuble. Ipinahid ito sa mga sandatang gagamitin nila sa pakikipaglaban.
Ang tuble ay isang uri ng baging na may nakakalasong ugat. Ang sapat na dami ng dagta nito ay kayang pumatay ng isang buong lawa. Kaya ito ang madalas ginagamit ng mga taga doon sa panghuhuli ng isda. Bagaman nakakalason ito sa isda, hindi naman ito naaapektuhan ang mga tao, maging ang mga hayop na iinom sa tubig na pinagkanawan ng ugat ng tuble. Ngunit kapag ito ay inihalo sa purong katas ng baging ng makabuhay, ito ay isang napakabisang lason sa dugo. Matapos ang mga paghahanda, nagsimula na si Goyang at ang kanyang pangkat sa pagtugis sa mga kaaway nila. Habang naglalakad, may namataan si Goyang na isang batang lalaki na nakaupo sa gilid ng kalsada. Agad niya itong nilapitan upang usisain. "Bata, anong ginagawa mo ng 10 oras ng gabi? Bakit nasa labas ka pa ng inyong bahay? At saka, bakit ka nag-iisa dito? Saan ang bahay niyo? Halika na, nang maihatid na kita." Wika ni Goyang sa paslit. Ngunit wala itong imik at nakatingin sa malayo. Hinawakan ito ni Goyang at laking gulat niya nang bigla na lamang tumingala ang bata nang nakanganga. At sa bunganga nito ay naglabasan ang napakaraming ipis. "Goyang, umalis ka dyan!" sigaw ni Salbog. Agad namang nakaalis si Goyang. Tiyempong nakalayo na ito at nakita niyang unti-unti namang nalalagas ang balat ng batang yun. Naanimo ay unti-unti itong kinakain ng kung anong hindi makitang mga nilalang, hanggang sa buto na lamang ang natira dito. Sa di kalayuan nakita nila ang isang malaking pangkat ng mga kalalakihan. Papunta ang mga ito sa kanila at nagbabaga ang mga mata nito. Maaaninag sa liwanag ng buwan ang kanilang nagsisihabaang mga pangil. "Goyang, narito na sila!" wika ni Salbog. "Oo, alam ko, Manong. Simula na ng labanan." At isa-isang sumugod ang mga nilalang sa kinalalagyan nila Goyang. Unang nakipagbuno sa mga ito at si Salbog at ilan sa mga kasamahan nilang asog. Si Goyang naman ay nag-usal ng engkantasyon upang bigyan ng proteksyon ang kanyang mga kasamahan. Masyadong natuon ang mga ito sa kaganapan sa kanilang harapan. At mula sa likod ni Goyang ay may lumitaw na isang napakalaking baboy. Agad nitong sinuwag ang dalaga, dahilan para tumalsik ito patungo sa kinaroroonan ni Salbog. Medyo malayo kasi sila Goyang sa kanila. Nang makabangon ito, agad nitong hinarap ang nilalang na sumuwag sa kanya. "Walang hiya ka! Pagbabayaran mo ang kalapastanganan mo!" At agad tinawag ni Goyang ang kanyang mga alaga. 2 malalaking barog ang lumitaw mula naman sa likod ng malaking baboy at agad nila itong nilapa. Habang nakikipaglaban sina Salbog, pansin nilang kung gaano karami ang nalalagas sa kalaban, doble naman ang nadadagdag. "Manong, mukhang dumadami na sila at ang ilan sa ating mga kasama ay sugatan na," wika ni Goyang. Tuluyan na silang napaligiran ng mga nilalang at mula sa isang mataas na gusali sa bayan, may nakita silang isang figura ng nilalang. Nakatayo ito sa pinakatuktok ng bubong. Nakabuka ang mga pakpak at napakahaba ng mga kamay na halos dumikit na ito sa bubong kung saan ito nakaapak. Pansin din ni Goyang na may sungay ang nilalang na yon. "Manong, hindi na aswang ang kalaban natin dito. Hayun,
sabay turo sa nilalang na nakita niya. Mahabaging langit! Isang demonyo! Gulat na wika ni Salbog. Alam niya kasi na wala silang panama sa ganong nilalang. Maliban na lamang kung may karunungan sila ng aral ng mga divino. Pero noong mga panahong yun, wala sa kanila ang may ganong kakayahan. Kung kaya napagpasyahan nilang umatras na muna. Goyang, hindi natin kakayanin ang nilalang na yan. Kaya umatras na muna tayo sa ngayon. Halika na! Madali ka! At agad naman silang tumakbo papalayo sa lugar na yon. Ang ipinagtataka ni Goyang, bakit hindi sumusunod yung mga nilalang sa kanila? Pero binaliwala niya na ito dahil sa ang kagustuhan nga nila nung mga oras na yon ay ang makalayo sa nilalang na nakita nila. Sa unang pagkakataon nakita ni Goyang sa mga mata ni Salbog ang sobrang takot. Doon niya napagtanto na may kinakatakutan din pala ang isang bonggaitang mambabarang na kagaya ni Salbog. Pagdating nila sa mansyon, kaagad inusisa ni Goyang ang mensahero. Manong, wag mo sanang mamasamain ang aking katanungan. Bakit tila takot na takot kang makita mo ang nilalang na yon? Tanong ni Goyang. Dahil ang nilalang na yon, Goyang, ay isang demonyo. Kahit gaano pa kalalim ang aral ko sa pambabarang o sa pagiging manggagaway, ang lahat ng ito ay hibla lamang ng kanyang buhok kung ihahambing sa kapangyarihan ng nilalang na yon. Pagpapaliwanag ni Salbog. Kung gayon, Manong, paano natin matatalong ganong kalaban? Muling tanong ni Goyang. Wala sa atin na may kakayahang humarap sa nilalang na yon, maliban sa isang sugo ng Diyos na may likha ng lahat, o ang kapwa nito, demonyo. Pero wala ni isa sa atin dito ang may mga kakayahan at katangian na nabanggit ko. Malungkot na sabi ni Salbog. Hindi ako naniniwala na hindi natin to makakayang labanan. Alam ko na merong paraan. Wika ni Goyang. Halos lahat sila sa loob ng mansyon ay pinanghihinaan na ng loob dahil sa natuklasan nila. Nang biglang nagsalita si Salbog ng, mukhang may nakaligtaan tayo. Wika nito. Ho? Ano naman po yun, Manong? Takang tanong ni Goyang. Nang biglang nagbukas ang pinto at bumungad sa kanila ang dalawang kalalakihan. Oh, ayan na sila. Si Manuel at ang tagapaslang na kapatid ni Rahab Balinsusay. Ang tagapaslang ay isang nilalang na sinasabing nakipagkasundo sa demonyo upang magkaroon ng pambihirang lakas at di pangkaraniwang haba ng buhay. Dahilan upang ang bawat salitang bibitawan nito ay sumpa sa kanyang mga kaaway. Sapat na marahil ang kakayahan ng mamamaslang para harapin ang demonyo. Wika ni Salbog. At sa kauna-unahang pagkakataon, nagsalita ito sa harap nilang lahat. Kung ito man ang huli kong tungkulin na iaatang sa aking mga balikat, malugod ko itong gagampanan bilang kabayaran sa aking mga kasalanan. Pagwiwika nito habang nagtatanggal ng takip ng kanyang muka at nalantad ang tunay na kaanyuan nito. Ang mga mata nito ay nagbabaga na animoy may mga apoy at ang balat naman nito ay nagbibitak-bitak at parabang nananalaytay sa ugat niya ang apoy ng impyerno. Hindi ko akalain na ang kapatid ng Raha ay nakipagkasundo sa demonyo. Ngunit ikinalulugod ko dahil nasa panig natin ang nilalang na ito. Wika ni Salbog. Oo, nakipagkasundo ako sa demonyo.
Kapalit ang buhay ni Raha Balinsusay. Ang Raha ay lubhang pinahalagahan ng aming ama. Kung kaya noong nagkasakit ito, halos gumuho ang mundo ng aming mga magulang. At dahil malapit din sa akin ang aking kapatid, labis ko din itong ikinalungkot. At dumating ang araw na naghihingalo ito. Kitang-kita ko sa aking ama ang labis na kalungkutan, kung kaya nakipagkasundo ako sa mga diwata ng kailaliman upang buhayin nila ang aking kapatid, at nagtagumpay naman ako. Nabuhay ang aking kapatid at ako naman ay tinaguri ang naglalakad na bangkay dahil sa aking kaanyuan. Ako ay kinatakutan ng lahat, kung kaya naisip ng aking ama na takpan ang aking muka, at lumaon ay naging tagapaslang ng kapatid kong Raha. Pagsasalaysay ng tagapaslang, at habang nag-uusap sila, ay bigla na lamang may kung sinong nagtatatawag sa labas ng bahay nila Goyang. Dahilan para mapadungaw silang lahat sa balkonahe ng bahay. At may nakita silang isang babae na humihingi ng tulong. Agad namang lumabas ang isa sa mga kasama ni Goyang at inalalayan ang mga ito papasok ng bahay. "Anong nangyayari? At bakit kayo humahangos?" tanong ni Salve sa kanila. "May mga humahabol po sa amin. At yung asawa ko, pinatay po nila yung asawa ko." Wika nito habang humihikbi. Nasaan sila? Kaagad na tanong ni Salbog na naghahanda na upang salubungin ang mga nilalang na sumalakay sa kanilang panauhin. Pero bago pa man sila makakilos, agad nang tumalon ang tagapaslang ng Raha papalabas ng bahay nila Goyang. Dahil namataan niya ang mga nilalang at sinundan nila ito. Nang maabutan nila ang tagapaslang, kaharap na nito ang mga aswang. Pero laking gulat nila dahil imbis na sumalakay ang mga nilalang na yun, ay umaatras sila sa tuwing humahakbang papasulong ang tagapaslang. At habang pinagmamasdan nila ang tagapaslang, nakikita nila ang malaanino na ora na lumalabas sa katawan nito. At sa hindi inaasahang pagkakataon, ikinumpas nito ang kanyang kanang kamay at animoy hinawi ang mga nilalang na nasa harapan niya. Nung una walang nangyari, pero ilang segundo ang lumipas, laking gulat ng lahat nang nagkandapira-piraso ang katawan ng mga aswang na yon. Tanggapin mo ang kamatayan sa pamamagitan ng karit ni Nunong Kamatayan. Wika ng tagapaslang, at muling iwinasiwas ang kanyang kamay at nahati muli ang katawan ng mga ito sa 4 na parte. Tila tinadtad ang mga ito. Partida, kamay pa lang ang kanyang ginagamit. Sadyang napakalakas ng kapangyarihan ng tagapaslang, wika ni Goyang. Malakas lamang ito kung may buhay siyang babawiin, dahil kinalulugaran siya ng gabay niyang demonyo. Sabay turo sa gawing likuran ng tagapaslang, at nakatayo dito ang isang napakalaking nilalang na may hawak na karet na may 4 na talim. "Yan ang diwata ng kamatayan," wika ni Salve, at matapos ang kaganapang yon, kaagad naman silang pumasok sa bahay at nag-usap. Tila papalapit na sila ng papalapit sa ating kinaroroonan, at mukhang malalaman na nila ang ating kinaroroonan. Alalang wika ni Goyang. Oo, at maaari tayong masukol sa oras na malaman nila ang kinaroroonan natin. Kaya Salbog, magpadala ka ng mensahe sa Raha
para magpahatid siya ng tulong sa atin. At yun nga ang dali-daling ginawa ni Salbog. Gamit-gamit ang kanyang alagang lawin, nagpalipad siya ng mensahe para sa Raha. O siya, malalim na ang gabi. Magpahinga na kayo para makapag-ipon kayo ng lakas. Okay, hanggang dito na lang muna kasi kung itutuloy ko yung kasunod, baka mabitin lang kayo. Pasensya na rin sa kahol ni Pig. Ayun o, narinig nyo. Pero hindi ko nakakat to kasi ending naman na. So, kita-kits tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat. Pig!